Magandang araw po sa lahat mga boss. Ayan, Alaminos Pangasinan Project Part 15. So ano na lang po ito, mga retouching na lang sa mga pintura. Tapos yung aging ng WPC ang hindi pa nilagay dyan. So may bisita rin po tayo, client. Ayan sila Ma'am Lisa. Ma'am Lisa Ibasan. Ayan, kasama po yung asawa niya, si Sir Jun. So namasyal po sila dito sa project. Galing po kami dun sa Bimali para pasyalan yung lote nila. So pinakigusto nilang makita itong project natin dito sa may Alaminos. So ayan, update. Yan, malinis na. So ito yung sa may salas natin. Tapos dining, tapos kitchen, tapos yung denso piece. So yung ano lang po ang wala dito, yung pintuan. Tapos ito yung master bedroom. Yan. Ito yung toilet and bath. Okay. So update lang. Yan. Yung last na punta tayo rito, may marami pang kalat. Ngayon nakapaglinis na po tayo. Ito yung common CR. Room 2. Alright. Okay na. Ayos.